Sa'yo sa buntag, mga plano, gusto nang ipalupad, murag eroplano, pero dagang kaso, dagan nang nakababag, abi na akong patag ang dalan, pero sige laman. Anak pud sila nga kalabanan, ang kinabuhi ingon ani ang agianan, usahay patas, sahay swerte, usahay malas, sama sa babae sa taytayan, wara na malayan, way sigurog adunahan ang iyahang ginikanan, pero bisan pa man, di ni basihan, dagan pa kaayo kung wala na saksihan. Padayon og tikang, kausan na lang sampang akong utok kay. Matay, bilipan ako ni mo ko. Baka kiko daw apo yan! Yeah. Sunod, sulat kag love song. Kaya mo may ganahan sa mga tao ron. Ay, labsong. Baduya na eh. Di ragol ka ka-relate. Di ka ka-relate? Sakto si Sam, Koy, pero sabot na Sam, ikay mo koros. Pwede kayo. Sige, tiwason na sa anin ako. Uy. Hoy! Asa akong bitaka? Ha? Masay pitaka? Pataka lamang ka? Bubong-bukang pagod ka ha? Asa akong bitaka ba? Masay pitaka, good. Ngano ako man imong pangitaan? Kaming duwa ba? Makawatan yung mundag ko ha? Mga paslupa! Masay gingon? Yung ko, hampas, lupa, mga anak sa pobreng lagay. Ako? Kami? Hampas lupa? Are you sure? Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt. Kung kami, anak sa pobreng lagay, ikaw, kamay notch. Hoy! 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 Hoy, kawatan! Regress! Ay ba? Ay! Asa si Sam Koy? Diretso! Ako diyang gina ng muliko dito! Diretso man siya! Wala nang gitawag. Ah! Ako na noon! Ako na nisalaan! Ko! Isulat lang di diya. Ngayon mawala si Sam. Nakapurwisyo na kayo. Uy! Ano na tabo ba na rason? Pata ka balo. Si Sam day may swerte na to. Kung arason nakapurwisyo, may pagwala na lang. Di ako din sulat eh. Uy, tala na! Tala na! Tala na! Uy! Alina ba? Ay, nako. Wahawa, oy. No! Kaping lokal. Saan mo na ito na? Ngawa mo, tagdiyot. Problem solved, mga kupal! Sure ka na ba na kwarta? Sino? Alejandro Kitoy Atay mas kawatan pamamuning tagway. Uy, napalit ha. Ano 10.55 boss? Wala na ba may anak, sir? Wala. Kapigatas. Wala Japon, sir. Wala Japon. Sari-sari. Wala Japon. Wala. Ano sa'yo available yun ninyo diya? Na may bagong product, sir. Kaning dalgona coffee, then roasted hazelnut coffee, then strawberry matcha. Kana na lang. Tulo. Sige, sir. Sige, sir. Ako, ng kwarta. Dili na kinawat. Sige, sir. Sige.
Sa ganahan nimo ako na mo kuan diya. Okay ra sir? Wala talaga diya sir? Sige. Excuse me sir, muna yung order. Muna ang strawberry matcha, roasted hazelnut, then dalgona coffee. Thank you, sir. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, but see a blessing. She'll rip your shirt. In a second, you'll be coming back for second with your play. Sorry day ma'am, libre day meron. Ay, sige, sir. Thank you. Ma'am. Mga kuan man taaning kapihay, mga manifest. Dali ka ta makagamag-rap bay. Bali na akong lagan palayo sa problema. Sa away galikay, di kabalong mo iskrema. Pagabot sa iskena, muna ni ang eksena. Mga pi magpachilta, kaping lokal ta. Goods ra? Sarap. Tala na lang?